Hi guys! Welcome sa ating kusina. Ayan. Wala akong mai-vlog kasi guys, kaya magluluto ako ng sopas ngayon. Kasi guys, hindi ako makalabas para mag-video dahil lockdown pa rin dito. Kaya hindi ako makalabas. So, eto, share ko sa inyo yung kasi wala nga kaming kuryente. So, hindi ako makapagsahing. Dito ako sa kusina ngayon. Yung lugar na tinirhan namin guys is hotel nga. So, lahat ng kwarto dito, actually kami lang ang may kusina. Ito nga, ditaat siya, para naka-attach siya sa room. Malawak siya, may space kami sa labas. Tapos dito, ito lang yung pinakamalaki rito. Dito kami nagstay, yung iba talagang kwarto lang. Although, siguro mga kami rito. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pamilya yung nakatira dito na pangmatagalan. Kasi mula nung nagkaroon ng pandemic, ang ginawa nila, pinaupahan nila ng pangmatagalan, buwanan na, hindi na arawan. So, anyway guys, ayan. Dito ako sa kusina, namalengke kami kanina. Ito na pamili ko guys, so gulay. Ayan. Yan. Yung gulay na yan, may kasama actually yan ng mushroom. Kasi mahilig nga ako dun sa yung mushroom na buttered fry. Tapos yun nga, namili kami kanina. Tapos yun, may kasamang mushroom. Yung gulay na yan, kasama yung mushroom, tsaka yung 500 grams na tomato. Nasa 120 pesos, 500 rupees, ganun. So, ngayon magluluto ako ng sopas. Ayoko siya ng may chicken, guys, kasi ayaw ng asawa ko ng manok. Pero before that, guys, yung gulay na napamili ko sa halagang 120 pesos. Meron akong isang pirasong ampalaya. Tingnan nyo naman niya, kasi mahilig to si Habi sa may ampalaya na may kamatis, ay itlog. Tapos ito, sitaw. Sariwa siya, guys. Ayan, sitaw. I-adobo ko yan siya. Tapos, ito yung wing beans. Sigarilyas. Sigarilyas ata to sa atin. Sigarilyas. Ayan, ganun. Lalaki, oh. Tapos, pula. Yung iba niyan, green, diba? Ayan. So, ayan. Tapos, bumili ako ng carrots kasi kailangan ko nga sa pansit o sa sopas kasi mahilig ako. Kaso, nagluto ako ng pansit noong nakaraan. So, magsusopas ako. Kasi nga, walang kuryente, walang kanin. Tsaka, maulan, kaya gusto ko na may sabaw. Tsaka si Happy din, may sakit, kaya need niya humigop ng sabaw. Ginawan ko siya kanina ng lugaw, pero gagawa rin ako ng sopas. Kaya wala siyang manok kasi ayaw niya ng may manok. Tapos cabbage, ayan, mahilig ako dito eh. Kaya malaki yung kinuha ko kasi minsan binoboil ko lang siya. Tapos of course meron dito taas kasi camera natin. Ito Baguio beans guys, Baguio beans. String beans. So, di ba mura na siya sa 120 kasi sa atin sa Pinas, guys, ang Baguio beans, di ba ang mahal? Ayan. Tapos, yung isasahog ko sa sopas, guys, kasi nga, ayaw ng chicken. So, maglalagay lang ako ng sausage. Ayan. So, magluluto tayo. So, ipiprepare ko muna. Of course, hindi natin kailangan yung So, what we need for the sopas is only the carrots, the beans, and the cabbage. The rest of the vegetable, guys, that's for my supply. I'm not gonna use it for sopas. And then, nakakita ako kanina ng frozen siya na galapong. Galapong, this is a rice flour. Wet rice flour. Gagawa ako ng guys, palitaw. Gagawa ako ng palitaw. And then, of course, gagamit tayo ng fresh milk. Ayan, so, of course, gagamit tayo guys ng fresh milk. So, ito yung fresh milk na gagamitin ko. And then, sa sopas, gagamit tayo ng butter. Hindi ito regular. I'm not using butter regular. Only sa sopas, gagamit tayo ng butter. And then, meron tayong water para sa soup. And then, wala akong malaking pot, so I will be cooking here. Kasi wala akong malaking pot. And then, wala rin ako nahanap kahapon na yung shell pasta para sa sopas. So, itong gagamitin ko, penny siya, penny. Ayan. Pwede na yan siya, guys. So, i-cut ko muna yung vegetable and I will get back. So, guys, na-prepare ko na, na-cut ko na yung mga gulay. So, ito na yung cabbage. Ang dami ko nilagay na cabbage because I love cabbage. Tapos, nandito na yung ating sausage, the beans, carrots, and then, I have here onion and garlic na ito-chop ko pa lang siya. Onion and garlic. Okay? And then, we will start cooking. So, first, we need to put... Okay, so now this is already hot. We will put butter. रखेंगे and introducing my coconut shell sandok. Uso pa yan dito sa Sri Lanka. Then after that, I'll put the garlic. I-roast lang natin konti yung garlic. Kaya sabi ko, sarili luto ko guys kasi iba ako magluto ng sopas. Ayan. Tapos lagay na rin natin yung onion. Ayan. Pwede na natin lakasan yung apoy. Una, nung pinag-iba ng sopas ko, hinuhugasan ko po ang pasta. Ayan, basa po siya, oh. Hinuhugasan ko yung pasta. Pagkatapos, ginigisa ko po yung pasta, guys. Hinuhuli ko yung vegetable. And then, since I'm using sausages, so yung sausages, isasabay ko siya sa vegetable because it can cook easily. So, but if I'm using chicken or other meat, of course, I will saute it first before the pasta. But since gagamit ako ng sausage, guys, so I will leave it at the end. Then, ibigisa ko yung pasta. Ayan. Iba kakaliba siya, guys. Ibigisa yung pasta ang hilaw. Kaya binabasa ko siya para mag-isa. Hindi ko alam bakit. Basta yun ang gusto ko. Hindi ko alam yung something to do with the taste. Lalagyan ko na siya ng water. Para just enough to cook the pasta. Kaya siya maluto, tatakpan natin. And then, wait natin guys. Pero kailangan, since wala pa siyang vegetable, you have to check once in a while. Mga ano yung pasta, pag yung medyo malapit na siyang maluto. Normally, this pasta will take like 3 minutes to cook. So, maybe in another 2 minutes, you have to put the vegetable. And then, the 1 minute will be the remaining cooking process sa mga vegetables, sa lahat-lahat. Kasi ayaw natin maging lata siya, guys. Lata ba tawag dun? Soggy. Na ganun. So, iwanan muna natin siya. And, I will prepare the palitaw. Sabi ko kanina, kailangan before siya totally maluto, mailagay natin yung vegetable. So ngayon, i-check natin siya sa yung pasta kung kumusta na siya. 'Di ba guys, malalaman mo kung yung pasta is malapit na maluto kasi na siya, nasaan ba yung camera nito? Yung dulo niyan, wala ka na makikitang puti, 'di ba? Yung ganyan. So nakikita nyo medyo may na siya, malapit na siya maluto. So ang gagawin natin, ilalagay na natin yung vegetable. Ayan. Una ko ilagay, sasabay ko na yung yung sausage, carrots and cabbage. Sasabay ko na siya. Ayan. O, diba? Dami niyang gulay. That's how I love it. Kasi marami siyang gulay. Ayan. O, diba? Daming gulay. Kaya ako nagluto ng marami guys kasi yung katabing kwarto namin, madalas kami binibigyan ng kung ano-ano mga cake, ganyan-ganyan. So ngayon, ako naman, pag nagluluto, last time na nagluto ako ng pansit, binigyan ko sila ng pansit. Kasi natutuwa din sila tumikim ng ng mga foreign dish. So ayan, tatakpan natin siya guys until the vegetable will get cooked. Tapos last minute natin nilalagay yung fresh milk. Okay na siya. So ang gagawin natin, ilalagay natin yung fresh milk. Ayan. Tapos, simmer lang natin siya konti. And then, that's it. Ito na yung ating sopas. Ayan. Sopas na so fast to cook. This is the finished product. Ang ating yan guys, so tingnan nyo guys. So, yan ang ating sopas na umuusok-usok pa. Umuusok-usok pa siya guys. So, nakita nyo siya guys, right on the spot, na naluto yung yung vegetable, is luto na rin yung pasta. So, ito yung ating sopas. And of course, titingnan naman natin muna. Wow, mainit. Tama lang, breakfast food, Philippines. Tapos kung gusto mo naman ng spicy siya, I always have a chili paste kasi mahilig ako sa spicy. So ang gagawin ko, lalagyan ko siya ng chili paste. Ayan. Para masarap ito, guys. Inuulam ko nito sa rice eh. Ako lang ba? Basta masarap. Alam ko marami na naman may inggit, so luto na kayo. So okay, guys. Enjoy ko to. Nakaboil pa yung water. Para gagawa tayo ng palitaw. Hindi ko na ituturo, alam nyo na kung paano yan. So, okay guys, that's it for our vlog and see you in my next video. Suddiakka, signing off. Bye-bye!